This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.umangusmixclub.listentomyradio.com. Dati masagana, ngayon wala nang kalaman-laman, puro dagapan. At ang damitan natin ay puno ng gagamba, na sa tuwing sinisilip ko, mas lalo namimiss kita. Kaya ito ako ngayon, mayat mayang naluha, at ang tanging kayakap ko ay ang payat kong pusa. Buti na lang meron pang MP light, sunmig light, tsaka Marlboro light. Di kakak. Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.umangusmixclub.listentomyradio.com. Dramoletkin. He was born to be wild, grew up to be wicked, toss and free to mix. It's DJ Donoso the Third of Among Us Mix Club. Ones and twos. This is DJ Donoso. DJ Donoso. Suwabay, kag magkiay-kiay sa mga remix ni DJ Boom Boom Idol.
Yeah, baby. Sumabay at magkiay-kiay sa mga remix ni DJ Bobo. Idol. 1, 2, 3, let's go! This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.dumarnasmixclub.listentomyradio.com. Dumarnas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Napasayaw ang lahat. Okay lang sa Pilipinas, oras sa DMC Network FM. Alas 8:59 na sa gabi. Alas 8:57 na sa gabi. Okay, sige kami at nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. Okay, medyo na-late ako gamay kay maging kuti-kuti pa, no? Okay, so samtang medyo may chimpo pa malingaw-lingaw ko tani subong, no? So sa pila lang ka mga minutos. Okay, mas sound trip itaan kag mapangamustahan. Okay, samtang mo na nag-imusimos sa inyong mga panyapon, nag-imusimos man sa inyong mga pagkabutan sa inyong mga balay, no? Okay, basta hindi pa ka makatulog, no? So malingaw-lingaw ito sa mga gabi. Okay, sa mga sugin nato sa Bilog ng Damanga sa mga 45 ka mga barangays na naka-silent monitor sa aton, sa aton mga housing dra. Labi na sa may Block 35, Lot 6, arada si Franklin Jojo Sambilia, no? Always support sa aton niya mga program. In fact, kina-replay ang aton niya program sa Edang Mini Sound. Okay, salamat gid Franklin Jojo Sambilia. Okay, naman na siyempre si Katupang John or si Gina Vasquez, ang sikat man dating DJ sang RCFM 103.5. Okay, salamat gid Idol sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Hindi na nag-ipos-ipos lang na siya, pero nag-pulo pamati man. Okay, mo ginambas na mga grupo, no? Mga members ang Team Tikwi Boys. Okay, so masukin mo natin sa bilog nga Iloilo, bilog nga Western Visayas, kag bilog nga Panay Island, Philippines. Ilabi na sa mga members ang Panay Mix DJs nga siyempre sa mga mahilig sa mga remix. Mahilig sa mga TikTok, kag sa ibang pagkita nga mga music nga makapakiay-kiay sa inyo. Okay, so masukin mo natin sa bilog nga Pilipinas, kag bilog nga kalibutan via our Facebook Live. So once again, isagid ka may dahil nga gabi sa inyo tanan, kag welcome sa aton nga dance party mixes. Okay, siyempre ikaw po nyo nag-isang mix master di sa Dumangas. Ini si DJ Vic, Donoso III. Okay, basi may mga celebration subong, no? Subong gabi, no? Subong adlaw, ini pang ulian tanan, basi way pa kamo siyempre great sa inyo mga sa mga celebration. Just send your greetings sa atong comment section.
para mabasa ko anytime, no? So, pwede na ma-drop para nga mabasa naton. So, may mga celebration, may mga kasal, bunyag, debut, mga anniversaries, no? Kag mga event pag mga pagbulagay. Okay. Kag gusto niyo pabalo sa bilang Pilipinas nga malaya na mga musubong. Okay, so just drop it in our comment section. Tarang yung mga announcement, pwede na ito malawag. May mga event ka mo dira. May mga negosyo ka mo. So, buta lang kay lawagan naton. Libre ang bayad subong. Libre ang endorsement, no? So, ang imo nyo bilang subong i-share ako nyo Facebook Live para damo man siyempre makakita sa inyong mga product nga lawagon nato subong, okay? Pero bawal magpalawag sang lubong, ha? Hindi ko pwede kalawag sang lubong kay base bala. Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, base balang ipalawag yung bala, buhi pa. Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, mayroon na mga loko-loko ba lang nga buhi pag napalawag ng ilubong na. Mangas Okay, mga problema na, no? So, hindi ako pwede makalawag sa mga lubong kay base bala ko yung magatdan na, no? Okay, once again, so just enjoy. Doon hindi pa ka makatulog sa malingaw-lingaw ko ta subong, ha? So, daw taway man, no? Medyo okay ang chimpo doon sa Dumangas. Okay na, medyo doon nagtulog-talite, no? Nag-ulo-ambon. Matugnaw subong, no? So, daw full air condition na aton nga balay. Wala problema sa ginot, no? Singalitan nato. Hindi kita magugtas nga nag-aulan, kaya mas manami gani nga mabugnaw atong mga palibot. Okay, so acknowledge ko siyempre nakatutok sa akong subong gabi. Kag una ko ginakita, no? Si Alfred Dobilo Izonza. Okay, salamat kayo sa pagtamwa. Alaman siyempre ng sikat ng remix maker dari sa Western Visayas, kag sa may Panay Island. Natumandok na siyempre sang Dumangas, Ilo, Philippines, nga si DJ Edgar Benafe. Okay nga, member man sang Dumangas Music Production. Kag Ilonggo, ano ka ito kayo nalipat ko sa inyong mga vlog. Ilonggo TV vlog, no? Vlog, no? Okay ba si Salah, correction nila ko, ilawagon ko ron. Okay, salamat kay DJ Gar sa pagtama. Araman siyempre ang ako ni si Jan TV4 sa may Sapaw Elementary School. Nasubong siyempre dako na, no? Dako na kag may pamilya na sigurado, no? Si Marites Gallego, no? Salamat kay. Good evening, sir. Okay, good evening na sa imo. Araman siyempre ang ako niya parente dira sa may Lawanan Tiki, nga si Bikoy, Bata ni Maling. Okay, by the way, si Bikoy, Bata ni Maling, amo siyang ang ma-sponsor sa aton nga t-shirt, sa aton nga Harana Live, no? So, base gusto niya magpa-imprinta sang swabing sublimation, kadala mo sa Antiki Printing Shop, no? Full sublimation. So, ano na ng logo mo, Brad, sa aton nga live, ano na ng logo, no? Bala mo naman ako ng butsilingon nga ng logo mo, ha? Okay, sa kung Canada, prepare sa imo nga sponsor di sa amo, no? Okay, salamat din bro sa pagtamuha. Of course, naman ang manok, tinuslok, lawaan. Okay, so okay naton. Ari man siya kayo nasa live ni paring DJ okay, ni attorney daw sabi nila. Okay, ni DJ King Fortune, kay narami siya si okay, manok, tinuslok, lawan. Okay, wala pang manok, tinuslok. Okay, isa to ninyo ka-brands, no? Nagatamo mo sa aton. Okay, salamat kit. Wow, good evening, DJ Beck. Okay, may gabi mo na sa imo, kag sa inyo ng mga staff. For sure, open pa ka mo subong na. Okay, alaman si Loila, no? Good evening, sir, from DJ Louie of Nueva Vizcaya. Okay, salamat kit, DJ Louie. Ang gabi na sa imo, kag just enjoy your evening. Sabda nagpamati sa aton. Para ba siyempre si Kagawad RC Rolling Dinglasa all the way from Barangay Managit, Tumangas. Salamat kit Kagawad sa pagdamwa. Good PM daw. Okay, good PM na sa imo. Kag siyempre ako na kumpare. So mga kumpare, kag siyempre subong bagong SB member. Sa Banon sa Dumangas, si SB member Francis Kiko Tamisen all the way from Barangay Hardin, Dumangas. Salamat gid pre sa pagtama sa akon nga Facebook Live. Mayang gabi Sir Vic. Okay, mayang gabi man na sa imo. Okay, so listener, isa sa mga listener mo DJ Beck. Okay, so pero may ka makita SB members sa akong yung Facebook Live. Okay, so salamat once again all the way from Barangay Hardin, Dumangas. Sa ato mabuot, mapisan, kag mabinuligon. Nga SB members ang Banon sa Dumangas, no? Si SB member Francis Kiko Tamisen. Kag may mga product mo na siyang green barley, no? Basta gusto niyo mag-engage or mag-upod sa mga negosyo or magbaligya or mag-konsumo sang bulong green barley, no? Suggest coordinate lang kay SB member Francis Kiko Tamisen. Okay, salamat gid pre sa pagtamwa. Ano man siyempre sikat nga
DJ, no? Ang DJ ng bayan, ang DJ ng Banwa. Okay na nabatian niyo sa may Lambunaw, Iloilo, nakapon na sa duwa kadlaw nga battle. So arin siya yan itingog ang mabatian sa Lambunaw. Okay, so si DJ King Fortune. Okay, ang idol ko man nga nag-live na kayo na, no? Nagtawala ko to kayo na sa imo. Talaga medyo busy ko, that's why wala ko naka-comment, no? Salamat kid idol or paring DJ King Fortune all the way from Pututan, Iloilo. Okay, just enjoy your stay sa ako ni live. Alam mo siyempre si Annabel Francisco all the way from Barangay Sapao, Sitio Naluuyan. Okay, shout out sir. Good evening. Good evening Masimo. Kag si Ranzi. Okay. Ranzi Derla Donoso. Okay, salamat mo sa pagtama. Of course, from RC Rolling Dinglasa, shout out sir kay Cas Richie Donasco. Also kay Franklin June Damayo kag Bonbon Dimarana, TY Ged. Okay, mayang gabi man sa inyo tanan. Kumusta kagawad ang inyo kuan nga banding-banding last night nung wala ko nakaupod. Okay, Silva Phillips Low. Good evening sir, pa-shout out naman dyan sa Jaja kami na magbasa. Jaja Talabahan kag Inasalan sa Buena Vista Guimaras Esplanades, no? Guimaras watching from Guimaras. Okay, Jaja Talabahan kag Inasalan or Inasalan. Okay, dala sa may Buena Vista Guimaras sa Esplanade, no? So basi ara mo nagatagay-tagay. Nagaula-ula kag nagapulpahangin samtang may ginauyatan nga mainit-init nga kamot. Kamot sang dalaga, no? Just enjoy sa pagmamati. Okay, sir, good PM sa liwat. Pag-greet lang ako sa akon ex. Ba? May ex ka na subong? Okay, birthday ka sang ex mo, no? So, birthday sang ex mo subong. Okay, so happy birthday sa ex ni Kagawad RC Rolling Dinglasa. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.humongous.listentomyradio.com. Okay, once again, so happy birthday sa ex ni Kagawad RC Rolling Dinglasa nga may sa abroad nga si Rosbim Sobreviga Dinglasa. Okay, wishing you all the best on your birthday. Okay, good health, more blessings and more birthdays to come. Okay, naman siyempre si Nuba Villa Altar Piña de Vera all the way from Barangay Hardin, Namangas. Nga suki manaton. Good evening sir, DJ Vic. Shout out sa akon nga anak, advance happy birthday sa buwas. So, kadamo sa mga birthday subong. Okay, sa kadamo sa mga birthday subong, daw wala to ko siyempre ma-invite, no? Okay nga si Shania de Vera. Okay, salamat gid. Nagliga daw ipatamyaw mo ni sa nagliga tuig, no? Kadasig lang sing inadlaw ba? Okay, once again advance happy birthday kay Shania de Vera. Dala sa may Barangay Hardin, Dumangas. Kag birthday man buwas ni bro namon Richard Manyapaw. Okay, so happy birthday sa imo bro Richard Manyapaw. Sana malasing mo kami. Kag siyempre birthday man sa isa kadlaw ni Sir Tope, no, si DJ X1 or si Sir Tope or si Sir Chris Binavista, no? Biligtid happy birthday sa imo. So wala kay nagpabalo tani nagsulong kami da. Kag magbit-bit sang isa kakahangat ikwe, no? Sige lang, may chimpo anytime, no? Okay, naman si Idol or si Ilmo Di Madara sa may Barangay Talusan, Dumangas. Salamat kayo sa pagtama. 2 years old na siya sir. Okay, nagligan ganito nadumduman ko. Sa pag-live ko doon na pag-greet pa siya sa kapasakon sa iyang birthday, no? So doon kadasig sa mga inadlaw. Okay, si Ma'am Venus Baronda Drilon Fernandez is also watching our Facebook Live. Thank you so much, Ma'am, sa pagtama. Also si Juliano Lidason Jr. Good eve, sir. Pa-shout out sa tanan gimana or tanan LG Lidason. Okay, so shout out ng bunga-bunga kay LG Lidason from Juliano Lidason Jr. Okay, naman si paring Junior Rosario. Okay, sang Air7 Philippines all the way from Barangay Bakong, Dumangas. Yan ang daddy ni DJ Venus. Okay, regards sa imo da kasi family circle. Regards man kay DJ Venus dira na or si Ma'am Lizer Joy Rosario. Okay, dira sa may Barangay Bakong, Dumangas. Kag siyempre may gabi mada kay paring na Pilipiesta nga nag silent monitor masubong nga gabi na. Drop ay napakasarap. Sa dance floor kami halos lilipad. Kahit pagod
Sa kanyang ritmo'y sumasabay Si DJ Vic Donoso the third Siya naming buhay. Okay, acknowledge naman siyempre nag-donate sa reaction sa akong Facebook Live. Sige, salamat kay Kagawad RC Rolling ng Lasa. Salamat man kay Junior Serials, kay Silva Phillips Law, also kay Jan Donisa. Sa may barangay Telusan Dumangas, salamat kayo sa pag-share sa imong like. Also kay Nova Villa Altar Piña de Vera. Salamat sa pag-share sang heart. Of course kay Rancy, okay, si Rancy, sa may barangay sa Pausitan Naluyan. Also si Annabel Francisco. Si SB member Francisco Cotamisin, si Louie Lano, of course si DJ Edgar Binafe, also si DJ Daniel Charlie Tagnia. Sa mga sikat ng remix maker din sa may Western Visayas, salamat man kay Marites Galigo. Also kay Regine Joy Lipalim, kay Sir Apang o si Black Barbie. Kanami sa ngalan si Black Barbie. Pero white na siya. Salamat man kay Ma'am Venus Batonda Dilon sa pag-share sa imong reaction. Also kay Juliano Lidason Jr. And of course si DJ Zen sang Panay Mix DJs. Okay, all the way from Barangay Barotac Nuibo, Iloilo. Okay, salamat mo sa pagtama at pag-share sa imong heart. Also kay Junel Hautia. Of course kay Jimmy Newgan. Okay, so para mo na nag-donate sa ilang reaction sa akong Facebook Live. Salamat, kid. Napasayaw ang lahat sa kanyang mga musika. Pipit ang mga beats na parang malalakas na alon. Si DJ Vic Donoso. Okay, salamat man sa akong nga gwapang estudyante before sa may Sapaw Elementary School nga si Marites Galigo. Sa pag-share sa akong nga Facebook Live. Salamat man kay Nova Villa Altar Piña de Vera. Sa pag-share sa akong nga Facebook Live. Also salamat man kay Kagawad RC Rolling ng Lasa sa pag-share sa akong nga Facebook Live. Okay, for the meantime, sa mahatawa-tawa kita naman kaya sa itong mga exclusive mga dance remixes. Dali lamang sa the one and only Dance Mix Channel doon sa Dumangas. Kaya siyempre kaupod niya ng isang Mix Master doon sa Dumangas. Ini si DJ Vic Donoso the third. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to mix. It's DJ Vic Donoso the third of Dumangas Mix You di Club. kakak. Gramulet gid. You di kakak. Aha! My name is Jorge. Ay, ang bat na lang! DJ dance on the beat. Yes, man. Say 1, 2, 3. Na naman ako, nagtatagalog na. Galing kasi Davao, Bisaya yung kanta. Just listen to my song. Fly, hi Marites. DJ dance on the mix. Marites di matiis. Chikadorang palangka, bibig bumubula. Sa kaka-chismis updated sa balita. Kapit isang uso, issue, hatid sundo. Sa mga kapitbahay niya kanyang napauto. Hey, fly, hi Marites. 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 Ang chikadora, ang chismosa na si Marites. Fly, hi Marites. Fly, hi Marites. Fly, hi Marites. Okay, mga gabi man kay paring Gilbert sa Bibi dala sa may Sala Street sa Banda sa Dumangas. Okay, regards sa mga family circle, ilabi na gid kay Marico Pamela Gisi ding Lasa sa Bibi. Ang pinaka-cute ko nga kumari na. Salamat din sa pagtama, pre. Of course, si DJ Edward or si Edward Navarro de Alio. Okay, good evening, sir. Tagay-tagay, tadiri sa Bakay Housing. Ara ka na sa Bakay Housing. Okay, greet lang sa tanan ng mga grupo sa Managit. Thanks, good sir. Okay, well, welcome good DJ Edward or si Edward Navarro de Alio. Okay, regards pa si Mudang Amami, no, nga si Pandas ang R7 Philippines. So, okay, salamat din sa pag-support. Okay, from Kagawad RC Rolling ng Lasa. Sir, good PM sa liwat. Kuno pagrit sa liwat si Bonbon Di Marana. Okay, Richie Donasco, Roxky ding Lasa. Nagadulob din na yung mapanulat Kagawad. Roxky ding Lasa. So, hindi magrubalaan nga ng tikpik amuday. Okay, si Pralin John Damayo, kay wala sila kuno kabati. Wala sila kabati. Uliwat, shout out ang bongga-bongga sa mga gwapo dito sa may barangay Managit Dumangas.
Si Bonbon Di Marana, Richie Donasco, Rox Kiding Lasa. Okay, si Pralin John Damayo. Kaya na ha. At siyempre, so nalipat man yun ni may patamyaw si Sir Alex Dikinya, no? So nga, basta anytime makahingagaw pa man kami banding-banding, no? Okay, si sis namon siya na singayo, araman sa atong Facebook Live. Mayang gabi, sir, shout out kay Boss Giro Riders. Okay, si Giro Riders. Aman nga bro, mga si Dinoy na singayo. Okay, so welcome back sa Iloilo, welcome back sa Dumangas. Kay Boss Jew Riders. Okay, salamat once again kay Sheena Sungayo, kag happy birthday kay Bro Richard Manyapa. Okay, advance happy birthday once again kay Bro Richard Manyapa. Basta lang ko guro makanta kay boss pang birthday niya. Abot lang magkanta advance, no? Basi hindi bala ko ma-invite, no? Okay, once again, so advance happy birthday kay Bro Richard Manyapa. Okay, si Doms B-City, haraman sa atong Facebook Live. So, welcome sa atong hataw-hataw sa mga gabi. Okay, once again, salamat kay Edward Navarro Dialio sa mag-share sa akin yung Facebook Live. Salamat once again kay Marites Galigo. Of course, kay Nuba Billy Altar Piña de Vera. Also kay Gagawad RC Rolling Ding Lasa sa pag-share sa akin yung Facebook Live. Okay, thank you good sir kuno. Okay, from ato na mga kagrupo sa may Barangay Managit, Dumangas. Okay, kumusta ato na nga tagay-tagay? Okay pa? Okay, hindi ka muna kasaot-saot ah. Juan Brian. Okay, so kay from Doms B-City, ang mga unique ya, kaya hinapatamiyo ya. Ang mga wala nagabayad sa iya, no? Basi dugay-dugay. Ako na ni patamiyo yan. Unique ba? Okay, shout out lang dira sir sa mga delayed payments. Okay, bala mo nagapautang ni siya, no? Basi gusto niya siya hold upon. Ara lang sa may Batatak Nibo Iloilo, pati joke ah. So, sa may mga utang dira, no, sa may desk marketing. Okay, sa mga delayed ang payment, no, sige na panawagan ka mo ni Doms B-City. Ipamutang mo lang ngalan nila, Doms, ipamasaw na to, no? Tutuod mo lang may utang sila, di ba? Ganun ba si Pai lang kita kaso, no? Pai lang ta kaso sang, ano ganin ang kaso nga pakawian mo bala? Okay, cyber libel. Okay, so butang mo lang guro hayo ah. Basta importante sa 13 hindi ka na magkanto sa balay ha kay daw wala ako na sa mudo. Sa 13 kanto ka lang sa mga 15, mga 16 no? Okay, pang butang nga lang nila kay panglawago naton para nga ma-remind sila ng ilang mga obligasyon ng mga balayran bayadan nila. Your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Yodi kaka. Dramulet kid. Okay, from Doms B-City, daw kadamo-damo gid siguro pero hindi man lang madalaman sa Pulo Panago. Okay, so pili ka Panago, wala kay problema. Dali kay tultulan mo ng mga sulukto mo, no? Nami tani bala kon wala ka tultol, pwede ka mapatalang balaw.
Sige, so para hindi kita magidlawanay, ang namin pag ginabaladoms, kung ang nag-utang sa imo, may batang ang dalaga, or dalaga ganyan may utang sa imo, parang balik-balikan mo siya, no? Okay, si Ramer Di Mawalo, siyempre araman sa may barangay Talosan, Namangas. Salamat po sa pagtama. Si Ramer Di Mawalo. Okay, si Bonbon, araman sa atong Facebook Live. Thank you man sa pagtama. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of tomorrow's Mix Club. Mix Club DJ, swinging you the hits. Ay, Aragoy. Isa ka na return. Nagawa ang primo. So, Okay, mga gabi man sa amon nga kumpari dira sa may Banon sa Namangas ang owner sang Busilak Eatery or Busilak Restaurant. Si pare ko Bernard John Mosquida. So base gusto niya maghigop sang swabe nga sabaw sang single and double nga pwede kayo makapabaskog sang inyong mga tuhod. Sa mga tuhod nga video nagapilo na. Kato mo sa may Busilak ka maghigop sang swabe nga sabaw sang single and double. Ara na sila sa may Burgos Street sa Banon sa Namangas. Kag madamo ka mo dira sang pwede makaon mga lutong bahay. Like mga dinuguan, mga apritada, mga kalyo. Okay, kag iban pa mga pagkaon mga lutong bahay nga barato kag swak sa inyong mga panlasa kag sa inyong mga bulsa. Okay, Jojo Igbacol, mayang gabi Sir DJ Vic. Okay, mayang gabi mo na sa imo si Jojo Igbacol. All the way from Santa Barbara, Iloilo. Kumusta ang tayog sa Kabatuan? Okay, tayog sa Kabatuan 2025. Okay, daw wala ko na nakalagaw kay bala mo basta ganin Sabado Domingo. Medyo busy ang ako nga linya, no? Nagaplo pang laba, pangimos-imos sa panimalay, sa mo ginabasta responsable. Ang mga battle na iya sa siguro, makadtuan ko na siya kon medyo liguan chimpo. Okay? Para mas si DJ Red Dragon, ang sikat man nga rin ang DJ sang Short FM 101.5. Okay, once again, shout out ng bongga kay Idol DJ Red Dragon. Mabatian natin kada Domingo sa 101.5 MHz sa Damangas. Okay, salamat kid Idol DJ Red Dragon. Mas one time makalagaw man si DJ Red Dragon na mga pungko man sa ato nga sit up, oh. Okay, welcome with Driciano. Okay naman si cousin ko Romila Gisto. Good evening insan. Pa-shoutout watching from Cotabato City. Okay, sa mga pariente ko dira sa may Cotabato City, si like kay Romila Lipita Gisto. Okay, salamat kid ka sa pagtamwa. Yudi kaka, dramolet kid. Okay naman siyempre ang very talented nga teacher sang Bakay Elementary School. Okay nga daw tanan daw ara na sa iya. Okay, may masaot, may maluto, may istorya, may drawing. So tanan nga talent na kay Sir Andy Villaranda. Amo ganing kaysa nag-ingon-ingon to ni sa iya nga para bisan paano bala. Malatnan man ako sang talent niya. Kaya nga ako niya to talent. Okay, isa lang talent ko. Dula-dulaan pa. Amo na may mga program kami. Kag may number ako. Kag hindi na ako makita. Amo na nang dula-dulaan. Yudi kaka. Pero si Sir Andy, complete rin sa talent, no? Okay, once again, shoutout ng bongga-bongga kay Sir Andy Villaranda sa may Bakay Elementary School. Kag siyempre, shoutout man kay Sir Apang. Okay, Sir Apang o si Black Barbie ang iyang Facebook. Okay, yes, it's my pleasure, DJ Vic. Okay, so basi may chimpo, makatutesting ka man di, wala problema.
Okay, salamat kay Danica Grace, Tita Blan Pinuela sa pag-share sa reaction. Okay, salamat kay Ivan Cookie. Namin sa ngalan niya, Ivan Cookie. Sa pag-share sa akin yung Facebook Live. Okay, salamat man kay Doms Bisite. Okay, si Amalia kay Sir Andy. I-update lang kung saan no kuda malagaw sa imo. Grabe. Okay, dason ko nga program ko. May bayad ng manukot. Ang panukot may bayad ha? Okay, Sir Andy, kung magkatugan si Doms Bisite, sakpom na ko na bayad ha? Okay, barato mo lang utang ko sa ila. Galing mas mahal ang imo kay naka-inmax sa imo ya. Ano ganing Sir Andy, mga naka-inmax? Ano ganing panawag sa mga naka-inmax? Magluwas nga gwapa or gwapo. Ang mga naka-inmax gani, ano ganing bot silingon? Okay, so Doms Bisite, kung magkanto ka kay Sir Andy, dito mo na nakuha ng inugbayad ko kay maalwa na siya. Okay, ano man si Nining Morina Barolo de Eros, ang isa man namon ka singer sa Harana Live. Okay, what's out ba si anytime or sa mga sinimana? Siyempre mabalik na ang Harana Live. Kag siyempre ma-live kami sa Facebook. Kag basi makahaboy man kami or mabati man kami sa Short FM 101.5. Okay, tambay-tambay lang parang siyempre maka-enjoy na mga sa mga malulot nga bahanon sa aton nga mga haranista. Okay, salamat gid once again Nining Morina Barolo de Eros. Good evening, Sir Vic. Paglit kay Elena Dilmo sang happy birthday. Okay, si birthday naman sa Galit Subong. Sang barangay Kapalis Tumangas. Tiwagid, sir, or DJ Vic, God bless. Okay, shout out ng bongga-bongga. Kag happy birthday kay Elena Dilmo sang barangay Kapalis Tumangas from Nining Morina Barolo de Eros. Okay, salamat gad sa pagtamwa. Ano naman si Rafi Donoso, ako nga cousin dira sa may Metro Manila. Okay, salamat man sa pagtamwa. Alam mo ng ex-girlfriend ni Ramer Di Mawalo nga si Hina Di Mawalo. Okay, so shoutout ng bongga-bongga na si Imo. Kag of course, ang manok tinuslok si Balong Brands. Kay na manok tinuslok sa may lawaan, no? So may siya mga kalanaan nga ma-enjoy kagidya kay may paaman nga iwis ang manok. Okay, good evening DJ Vic, Donoso Editor. Dance, dance, dance. Di kakak, gramolet kid. Kampiyon ba? Okay naman sa atong Facebook Live, siyempre ang akong pariente all the way from Barangay Sapao City, Naluuyan, Dumangas. Si Larry Jan Donoso, shout out lang da pariente. Okay, once again, sir, shout out ng bongga-bongga kay Larry Jan Donoso. Of course, yan ang owner sang LGD Electronics and Repair Shop. Okay pa rin yung mga business pariente. LGD Electronics Repair Shop. Okay, accept sa home service repair. Like basi ko bang yung mga smart TV, mga LED TV.
Guba man ang rep nyo, basi balaway na imbis nga bugnaw, nag-init. Okay, nagapang kayo man sa mga aircon, washing machine, of course, electric fan, water dispenser, rice cooker, kag electric heater. Okay, so man yung mga ginapang servisan. Okay, so also accept mga sang house and building wiring, installation, and troubleshooting. Okay, sa gusto mag-avail sang services sang LGD Electronics Repair Shop, nagkontak lang sa iyang number 0938255569. Once again, so 0938255569. Okay, libre na sa mga parente, ha? Pero paglawag ko ni Buwas, may bayad na nila. May bayad na. Wala lang ilang ang pwesto sa may Sala Street, sa may Tambubo, Dumangas, Iloilo. So, pagkita ko na ang iyang shop, no? Okay, Lia Puasan, welcome sa aton Facebook Live. Okay, naglumpat ang message, hindi ko na makita. Okay, hidlaw matas ang live mo, sir ba? Mayang gabi lang da, sir. Okay, mayang gabi man sa imo kay Lia Puasan, although ang imong ngalan naka-Arabic. Pero kilala kita. Kilala ko mga style mo. Yung ngalan mo, gina-islan mo na. Okay, Wendy Kapospos, Kabatias from Marikina. Salamat mo sa pagtamwa. Shoutout, sir, kay sa GS Microsound nga ato subong sa Isatyo Gapang Labugay. Sa di nga Isatyo sa may main, sa may sa may Dumangas, sa may Dingli. Dami Dingli, mga branch ang Isatyo. For sure, siguro sa Isatyo sa main, no? Okay, LB Dala. So, watching from Kuwait, okay? Shout out ng bongga-bongga kay LB Dala dala sa may Kuwait. Okay, from Romila Gisto, sa akong parente, sa akong cousin, insan pa shout out gali sa mga friends kong mga nanay sa school. Sina Mary Grace or Odronia Amistoso. Also si Joy Erlano. Okay, si Gina Barba Bautista. And also si Ima Mardan, si Aiza or Iza Ana Olivo Giban. Grabe nga lang nila, taga-apat kabilog ba? Ano Giban eh? Then si Cheryl Ann de Binagracia. Okay, de Binagracia Guillermo, Mildred Bohor, kagsa kay Ma'am Irene Bakongko. Thank you, Gid. Insan. Okay, so welcome, Gid. Okay, mga dumanggasano, may ilapil Gid doon, may mga de Binagracia. Okay, so doon sa may Cotabato. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, ito ko na sa main. Isatyo main ang iyang GS Microsound. Okay, so good luck lang sa event nila dila sa may Isatyo main sa may La Paz, Iloilo City. Okay, si Bro Tomas, dili ka na, no, dila sa may Port of Dumangas. Duty mo subong, bro, dila sa may Port of Dumangas. May gabi lang sa inyo, kag sa tanang nag-upload pamati dira. Okay, salamat kay Saint Neil PBC, kay Junel Hautia sa pag-share sang reaction. Donoso. Donoso. The third of Dumangas Mix Club DJ. Bringing you the hits. Okay, so duty subong ni Bro Tomas dili Canada sa may Pier of Dumangas, sa may Port of Dumangas.
from 3 to 11 p.m. Okay, lapit naman lang ah. Pwede ka na nagkapulupangapi sa may kapihan ni Iskoy. Okay, basi makagawa ka na magpulupangapi na parang iwas ang tuyo. You are listening to Dumangas Mix Club Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III, DJ Michael, DJ Renly, DJ Wilson, DJ Jam, DJ Jack, DJ Fury, and DJ Jesmar. Okay, mga kabiman, kay Bills Aurial. Sa may barangay sa Padumangas. Okay, good evening, sir. Shout out. Okay, shout out ang bongga-bongga kay Bills Aurial. Okay, sa may barangay sa Pau, Dumangas. Okay, RDV Bilotindo. Good evening, sir. Shout out, sir, watching from Abu Dhabi. Shout out sa Dilahinti family. I miss you all. Okay, sa akong maning estudyante before sa may sa Pau. Ato na sa may Abu Dhabi. Okay, may pakamuya, labot na nila sa Abu Dhabi. Ako yan, labot pa lang sa Port of Iloilo. Ilang. Good luck na, kag halong-halong lang sa pag-obra mo dira. Okay, bala naman naton nga sa abroad, ialain ito yung ilang mga lifestyle, mga pagsinalayo, no? So silang halong-halong na dira. Mas manami sa mga panahon kahit may internet na sa anytime, pwede mo maistorya ang mga family members. Isang una yang akon sang wala pa internet, masubok gid sa mga naga-abroad, no? Okay, salamat once again kay RDV Bilotindo. DMC Net Radio FM. Okay, thank you, sir. God bless man always and your family, sir. Okay, likewise man ta si imo, ah. Like mga Dilahinti family, dari sa may barangay sa Pao, sa may sitio Ilawod, no? Okay, so just enjoy lang sa ating mga hataw-hataw dari sa may Iloilo, sa may Dumangas, para likaw iwas homesick ka mo dira sa may abroad. Okay, salamat man kay Marchel Di Colongon sa pag-share sa among reaction. Kay Lia Puasan. Also kay cousin ko Hilin Santos, kay Jojo Igbacol, kay cousin Romila Gisto. DJ Dance Remix. Yo, the kakak. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and breathe to mix. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix You're Club. listening to the beat with exclusive mix by DJ Gibbs.
Okay, may gabi kay Chirian de la Gente is watching our Facebook Live. Okay, salamat sa pagtamwa. Mga gabi man kay Nilia Digara Villano. Okay, good evening po, Sir Vic. Okay, shoutout na bongga-bongga kay Nilia Digara Villano. Also kay Idna Dipita Ligarde. Ako na kasindra sa may Mindanao. Okay, mga gabi mo na sa imo or mayong gabi mo na sa imo cousin Idna Dipita Ligarde. Kag sa imo nga family circle, so regards sa ato ng mga paryente. Just enjoy our hataw-hataw sa atong dance party mixes. Yo di kakak. Dramulet gig. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, once again, sa mga gabi liwat kay Nilia Digara Villano. Okay, shoutout po sa mga Digara family from Nilia Digara Villano of Binangunan, Rizal. Okay, shoutout once again ang bongga-bongga sa mga Digara family. Ginaduyan ko, rason ko ba? Okay, from cousin Romila Gisto, shout out kay insan kay cousin Idna Dipita Ligarde. Also kay Vivian Dipita Dipatoy, kay Nids Dipita Landone, okay, Nini Dipita Alanya. Of course kay Julia Picchio, Ma'am Fredo, Dipita Junior. Okay, Julie Picchio,
Manfredo Di Pita Jr. kay Inday Pasinag. Okay, mga parinti naman dala sa may Mindanao. Okay, mga gabi na sa inyo tanan, kag just enjoy sa aton nga exclusive nga hataw-hataw. DJ Ruel. Mga gabi kay Jeffrey Aman is watching our Facebook Live. Salamat sa pagtamwa. Thank you. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Malas Mix Club DJs, bringing you the hits. Okay, shoutout ng bongga-bongga kay Judy Mamon. Nasa may barangay sa Paudamangas. Okay, from your ex-girlfriend. Sa imong nobya dati, subong siyempre imo ng kapartner na si Bells Auriel. Okay, naman sa itong Facebook Live, si Tim Tamisen. Okay, good evening, DJ Vic. Good evening. Happy listening from Barangay Hardin, Dumangas. Okay, dala sa may Bangga, Saudi. Sa sulod na yun, ha? Okay, of course, dala sa may compound ni SB member Kiko Tamisen. Okay, salamat kayo sa kay Tim Tamisen sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Okay, salamat man kay Alana Eden Fernandez dari sa may barangay sa Paudamangas sa pagtamo sa ako niya Facebook Live. Also kay Milanio Baldistamon dari sa may Antique. Salamat man kay Teams Tamisen sa pag-share sa imong reaction. Also kay Wendy Kapospos Cavatia. Salamat man kay Gerald Dosada sa pag-share sa reaction. Also kay Danica Grace Titablan Pinuela. Okay, from Marites Galiga, ako nga guwapang estudyante before. Shout out sa kay Tatay Ili Aptingo. Thanks, Sir Vic. Okay, shout out na bongga-bongga kay Ilid Aptingo or Ilid Aptingo doon sa may barangay sa Paudamangas, si Chinaluyan, ang daddy ni Marites Gallega.
Yun ba? Okay naman si Ma'am Buet de Monteverde, ang retired teacher sa Balabag Elementary School. Salamat din ma'am sa pagtamwa. Okay, of course, ang sikat man nga remix maker diri sa Western Visayas, nga member man sang Panay Mix DJs at sang Power Beats Club DJs nga si DJ RR or si Reggie Flores. Okay, play natin ng isa sa mga remix niya. Okay, so ang background natin music na to, remix ni DJ RR PBC or si Reggie Flores. Okay, welcome good kay once again kay DGRR PBC or si Reggie Flores. Okay, enjoy sa pagpulapamati. Salamat din sa pag-send sa mga remixes para ma-play natin dito sa aton nga program. Okay, mga gabi kay Evelyn Bandirado Palma is watching our Facebook Live. Okay, welcome sa aton nga dance party mixes. Okay, mga gabi kay Nunoy Pasinag na ako nakasindra sa may Mindanao. Apila mo diri. Okay, sa Mindanao. Okay, Kagawad RC Rolling Lasa is watching our Facebook Live. Salamat kay Cousin Romila Gisto sa pag-share sa akong Facebook Live. Also kay Alfred Hubilo Isonsa. Salamat sa pag-share sa akong Facebook Live. Okay, from Jeffrey Aman, pa-shoutout DJ Bix sa Family Discutido sa may Ridor Dumangas. Okay, once again, shoutout ang bongga-bongga sa mga Discutido family of Ridor Dumangas. Okay, from Jeffrey Aman.
de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode sentar. Okay, once again, shout out sa mga Defita family dito sa may Mindanao from Nunoy Pasinag. Ako mga parente dira, no? So, isagid ka may ad nga gabi ising yung tanan. Okay, from Idol DGRR PBC, salamat sa mag-play sa music ko, sir. Okay, wala gid problema. I-play nato anytime mga music niya. Okay, one way man nga pag-support man sa mga remix maker nato diri sa may Western Visayas, sila binagid sa may sa may Panay Island. Okay, so salamat man sa pag-share sa imong mga remixes. Okay, salamat kay DJ Agustin sa pag-share sa reaction. Yeah, baby! You're dancing to the music with exclusive mix by DJ RR.
so skitty, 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 skitty. REMIX.
Yeah, baby. Masaot taya. Oo na gani. DMC Net Radio FM. Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras natin sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM, alas 10:23 na sa gabi. Okay, so siguro tayo po na magpaalam kay medyo may klase pa ako buwas, no? May klase pa ako buwas. But don't you worry, so magabalik kita boss sa aton nga exclusive mga dance remixes sa aton nga DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Okay, for the meantime, sa acknowledge ko liwatan nag-donate sa your reaction sa akong yung Facebook Live para medyo enjoy makamo sa pag... Okay, sa pagpamati sa inyong mga halan nga nag-acknowledge man nga okay, nag-support man sa akong yung Facebook Live. So once again, sa pasalamatan ko, nag-support, nag-share sa ilang reactions. Okay, these are the people behind the support of my Facebook Live. Okay, of course, si Kagawad RC Rolling Dinglasa. Okay, lang kaya ako nga monitor nag-loading. Ang turntable na iyay parang himala sa gabi. Pinapalipad ang musika, hatid saya parati. Okay, once again, salamat kay RC Rolling Dinglasa sa may barangay Managi Tumangas sa pag-support sa akong Facebook Live. Also kay Juben Sibilia II, kay Kevin Mariano. Okay, kay Tomas Dilicana, kay Bills Auriel sa may barangay sa Padumangas, si Roxky Dinglasa Gaborni. Also si Rixel Jan Danitaras, okay, sa may barangay Sapao or sa may Bakay Housing. Salamat man kay Marites Gallego, kay Wendy Kapuspos Kabatia. Okay, salamat man kay Marchel Di Colungon. Okay, also kay Nining Morina Barolo Di Aro. Salamat man kay Edward Navarro Di Alio. Of course, kay Danica Grace Di Tablan Pinuela. Kay Junior Rosario, of course, sa may barangay Bacong Dumangas. Salamat man kay Philip Silva Slow, kay Silva Philip Slow. Kay John Donisa Nobabilia Altar Piña de Vera. Salamat man kay Rancy Durla. Okay. Of course, kay Annabel Francisco, kay SB member Francisco Cotamisen. Salamat man kay Louie Lano, kay DJ Edgar Buena Fe, kay DJ Daniel Tagnia. Of course, kay Cousin Idna Di Pita Legarde, kay okay, kay DJ Domski or si Dominic Paul. Salamat din sa pag-support. Also kay Tito Sarmiento, kay Tintin Tamisen. Salamat man kay Vivian Bailon, Evelyn Bandirado Palma. Salamat man kay Marinel Villa, kay Tintin Alistin. Of course, kay Reggie Flores or si DGRR PBC. Okay, salamat man kay Vit or Ma'am Vit de Monteverde. Okay, kay Alana Eden Fernandez, kay Jeffrey Aman. Okay, of course, kay Nilia Digara Villano. Salamat man kay Milanio Baldistamon. Of course, kay Lia Puasan Resemi Abroad, kay RD Bilotindo, LB Dala, of course, Manok Tinuslok, si Balon Brands. Of course, kay Helen Santos, Judy Igbacol, Romila Gisto. Sa ako nga kasin nila, no? Kag of course, si Doms Bisiti. Salamat man kay Sheena Syungayo, kay Rigon Istopuna, Dongor, kay Gerald Losada, kay paring Gilbert Sabibi, kay Regine Joy Lipalim. Salamat man kay Black Barbie or si Sir Apang. Salamat man kay Ma'am Venus Baranda Delon Fernandez. Of course, salamat man kay Juliano Lidiason Jr. Okay, salamat man kay Zen or DJ Zen sang Panay Mix DJs dala sa may Brotak Nibo Iloilo. Salamat man kay Janelle Otia, kay Jimmy Newgan, kay St. Neil PBC, Alfred Zubilo Izonza. Of course, Manok Tinuslok Lawaan. Okay, so para mo na nag-donate sa ilang reaction sa akong Facebook Live. Sa mga nag-share man sa akong Facebook Live, salamat gid. So acknowledge ka man nag-share sa akong Facebook Live.
Si San Snipey Motor, si Santi Junio. Tapos may si Channel Oyan Dumangas. Of course, si Nining Molina Barolo Diaros. Okay, salamat man kay Edward Navarro Di Alio sa Junior sa pag-share sa akin ng Facebook Live. Salamat man kay Maritis Gallego. Salamat man kay Nuba Villa Altar Pina de Vera. Thank you so much man kay Kagawad RC Rolling Inglasa. Salamat man kay Doms Bisiti, kay Kasin Idna Dipita Ligardi. Kaya so far man na nag-share sa akin yung Facebook Live. Okay, salamat sa inyo tanan. Okay, so nakaingagaw si Jeff Vlogs, Idol Vic, pa-shoutout ako. Idol from La Paz, Iloilo City. Okay, shoutout ng bongga. All the way from La Paz, Iloilo City, si Jack Vlogs. Okay, so nakingabot ka. Salamat man kay Kasi Romila Gisto sa mag-share sa aking Facebook Live, kay Judy Bacol. Okay, so far man na nag-share sa akong yung Facebook Live. Okay, once again, salamat kayo sa nag-support sa akon. Halik kayo na mga alas 7 garo imidya or alas 8, lapit ito alas 8, no? Okay, so need ko na mag-out, no, kay may klase pa ko, boss, but don't you worry. Mabalik ako liwat ba sa gabi na. Okay, so once again, thank you so much, Git. Sa nag-enjoy sa aton nga hataw-hataw sa mga gabi. Okay, thank you so much, Git. Of course, God bless everyone and have a blessed Monday evening. Padalan sa pag-support sa the one and only Dance Mix Channel dito sa Damangas. Ini ang DMC Netro GFM. Siyempre, kaupo niyo ang nag-isang mixmaster dito sa Damangas. Ini si DJ Vic Donoso III. Okay, babus! This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.umangasmixclub.listentomyradio.com.